Kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rakitera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito nga po ang programang Top Secrets, kung saan pwede ka magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi. Good evening po. Magandang gabi sa iyo. Pwedeng malaman kung anong alias ang itatawag namin sa iyo? Ali po, Ali. Ali. Hello, Ali. Taga saan si Ali? Taga Mindanao po. Uy, taga Mindanao. Okay, hindi ko natatanungin kung saang lugar sa Mindanao kasi kahit tanungin ko, hindi ko pa rin naman napupuntahan. Opo. Ilang taon na si Ali? 28. 28 years old. Yes po. Alam mo, habang pinapakinggan kita, parang feeling ko may kausap lang ako ng 17 years old. Tahimik lang po kasi dito sa kwarto. Nasa room lang po kasi ako. Nasa room ka lang. Mag-isa ka lang ba sa Opo. bahay niyo o marami kayo dyan sa bahay? Marami din po. Marami. Pero solo room. Solo naman po yung kwarto. Okay, wala bang makakarinig sa'yo dyan sa kwarto mo? Wala naman po. Okay, sige. Hindi ka naman sisigaw, no? Hindi naman po. Okay, sige. Ali from Mindanao, ano ang iyong top secret? Yan nga po. Part po ako ng LGBT and mayroon po akong partner na nasa ibang bansa and isang taon na po siya doon. Tapos yung mga unang month na is okay kami. Hanggang dumating sa point na syempre nangungulila ako sa partner ko. And then nasa isip ko talaga na hindi ako magloloko, na wala akong gagawin, na hindi ako mag-entertain. Hanggang sa lagi kami nag-aaway. Sobrang hirap talaga ng LDR po kung tutuusin. Sobrang hirap talaga. Lagi kami nag-aaway. Then hindi na kami nagkakaintindihan. Dumating sa point na hindi naman lagi, once or twice a week akong lumalabas mag-inom. Malapit lang naman dito sa bahay namin. And then kilala naman niya yung mga kasama ko hanggang sa ayaw niya yung ganun. Syempre parang ako nililibang ko lang yung sarili ko po. Tapos yun nga po, hanggang sa umabot na ng ilang buwan, 5, 6 months, 7 months na siya nandun. Panay kami away, panay kami ang gusto niya intindihin ko siya ng intindihin. Pero yun nga po, sa sobrang ko na po sa sarili ko na lagi na lang ba ako yung iintindi. Ganun nga po kasi malayo nga po siya sa amin. Sa pamilya niya, malayo siya sa akin. Napagod po ako. And then one time, meron akong, may trabaho po ako. May nakilala po akong girl. That time, yung girl na yun is broken. Hindi ko alam kung bakit. Anong umano sa isip ko na bakit in-entertain ko siya. Parang dumating na lang yung time na siguro para mailibang ko yung sarili ko. Ang kaso nga lang, tinutulungan ko yung girl siya na may partner din siyang girl. Tinutulungan ko siyang mag-move on kasi 8 years sila ng partner niya. Naghiwalay sila, sumama sa lalaki yung jowa niya. And then, syempre masakit para sa kanya yun. Then, kinomport ko siya, tinulungan ko siya. Then, hindi ko na mamalayan na parehas na pala kaming
nako-fall sa isa't isa, dumating yung time na nawalan na ako ng time sa partner ko. Tas, nag-decide kami na maghiwalay. Umalis ako dito sa bahay nila. Pinaalis niya ako dito sa bahay nila kasi, dinala ko dito yung girl. Pinakilala ko ang ka-work ko. Pero that time wala pang something sa amin ng girl. And then, ang mali ko which is pinatulog ko dito. Pero wala pong nangyari. And then, ini-insist niya po sa akin na may nangyari, na meron kami. Sinasabi kong walang nangyari, walang kami, yun, ganun. Pero nung time na yun, pagkatapos noon, pinaalis niya ako dito, umalis ako, then tinulungan ako ng girl, ng ka-work ko, na lumipat, actually bahay nila tong ini-stayan ko. And then, tinulungan ako ng girl na maglipat, dala ko lahat ng gamit ko, then umalis ako, then medyo nawalan kami ng communication. Then, nandun na ako sa nilipatan ko, lagi niya na akong tinatawagan, lagi niya na akong kinukulit, ganun. Tapos sinabi ko sa kanya na, sabi ko na, pahinga na, tama na, kasi panay-away lang, toxic na yung relationship natin, ganun. Tapos nung everyday na magkausap kami, kasi meron kaming aso, yun yung parang tinuturing naming anak, pinakuha niya sa akin, alagaan ko daw. Tapos yun yung naging way para magkaayos ulit kami. Then everyday na nakakasama ko si girl, naka-work ko, sinasabi ko sa kanya na may mali na. Sabi ko mali na yata talaga yung ginagawa natin. Tama na, kasi naawa na rin ako dun sa girl, parang feeling ko na hulog na siya sa akin. Hindi ko naman intention na saktan siya ng ganun talaga. Pero dumating sa point na sinabi niya na nga sa akin na mahal na niya na ako, na kaya niya ako ipaglaban. Pero sabi ko sa kanya, alam niya kung gaano ko kamahal yung partner ko. Kasi tinigil ko talaga yung sa amin dalawa na sinabi ko, staff na mali na yung ginagawa natin. Yun, tapos dumating yung point na magto 2 months na ako sa dorm ko. Always pa rin tawag yung partner ko nung time na yun. Actually, mag-ex na kami nung time na yun. And then, kinakamusta niya ako. Lahat ng tapos parang pakiramdam ko gusto niya na makipagbalikan sa akin. Pero ako, nag-move on na ako that time. And then, inalis ko sa akin yung ka-work ko na nawalan kami. Hindi ko na siya pinapapunta, hindi na kami nakikita. Then, talagang tinigil ko yun kasi nga sabi ko maling-mali. Tapos tumating sa point na ayun nga, umuwi siya dito sa Pinas. Umuwi na siya ngayon, nandito na siya ngayon. Ay bumalik na ulit, kababalik niya lang ulit. And then, ang alam ko talaga, wala na kami. Mag-uusap lang kami para sa, yun nga, sa aso. And then, kung anong nangyari, tatapusin niya, mag-closure na lang. Nung dumating siya, na-surprise ako. Actually, mag-birthday ako noon. Nung dumating siya, mag-birthday ako noon. Na-surprise ako, and then hindi ko alam kung ano yung maramdaman ko. Nagulat na lang ako na nandito na nga siya. Nag-usap kami. Bago pa pala kami mag-usap, umuwi muna ako sa amin. Kasi nga, syempre, gulong-gulo po ako that time. Hindi ko alam kung aayusin ba o tama na, ganyan. Ngayon, gulong-gulo ako. Yan, nagsabi siya sa akin na umuwi ka muna sa inyo para makapag-isip-isip ka. At that time, hindi rin ako mapalagay kung bakit niya ako pinapauwi. Ang sabi niya, may aayusin daw siya. And then, hindi ko rin expect na meron siyang iba. Hindi ko rin expect na meron siyang iba. Ang inaano niya sa akin, may aayusin lang daw siya. Then, after nun, aayusin niya na yung sa amin. Pinangakuan niya ako na aayusin niya yung sa amin. Siyempre, parang, ewan ko ba, na siyempre, mahal ko yung tao. Naniwala ulit ako na ayusin na magiging okay na, mga ganun nga. Tapos, yun, bumalik ako, galing ako sa amin, umuwi ako dito sa kanila, nag-usap kaming dalawa, and then sinabi ko sa kanya kung ano yung nangyari, kung bakit naging ganun ako, kung saan nagkulang, kung anong
Tas yun din, siya din, nagsabi din siya kung ano yung ginawa niya, kung ano yung mga ginawa niya. Yun, yun So, lang po. nagkaaminan Kumbaga, kayo. opo, nagkaaminan kami ng nangyari. So, after nung nagkaaminan, nagkaanuhan ba? Wala naman. Wala naman po. So, nung nagkaaminan Pero kayo, yung- hindi kayo nagkabalikan? Nagkabalikan kami. And then, nung gabi na yun na nagkaaminan kami, kinahating gabi, kinausap ko siya kung ano yung desisyon niya. Kasi siya na yung pinagdidesisyonan ko eh. Sabi ko kung ano yung desisyon mo. Kasi alam mo sa sarili mo kung gaano kita kamahal. Sabi ko sa kanya, ikaw magdesisyon. Sabi ko sa kanya kung kaya pang ayusin o hindi na. Sabi ko sa kanya. Tapos yun, sabi naman niya, bigyan ko daw siya ng time para makapag-isip. Pero nung gabi na yun, kinabukasan, yun, naging okay kami. Hanggang sa pinag-usapan na namin kung ano yung mga dapat pag-usapan. So, ngayon, kayo pa rin? Okay naman na kami. Kaso, Okay na kayo. netong bumalik siya ulit ng Taiwan, parang ang sinisisi niya sa akin ay stress daw siya sa akin na wala naman akong ginagawa. Yun, na-stress daw siya sa akin. Sabi ko, wala naman akong ginagawa ako. Nai-stress Kasi- siya sa kadahilan ng wala na yung tiwala? Or parang baka lokohin mo siya ulit? Ganun ba yun? Hindi ko po alam kasi pa po kasi na istorya, nagka-problema po kasi sa pamilya ko last time nung pinaalis niya kasi ako dito. Siyempre naman po, kahit naman po sinong magulang masasaktan yung anak mo pinalayas ng partner, tapos pababalikin niya ulit dito. Di ba po? Yun yung masakit doon sa magulang. Kumbaga, So, nagkasira syempre, na kayo, tapos parang Opo. kinuha mo pa ulit yung nasira, parang ganon. Opo, yun nga po. Kasi nga po, ang gusto kong mangyari that time na nag-uusap kami, na harapin niya yung magulang ko, kausapin niya. Yung kausapin namin dalawa ulit, nabigyan kami ng second chance. Yun nga na lumipat ulit ako dito. Bumalik ako dito, nandito pa siya. Nagstay lang siya ng ilang weeks dito. Sinundo niya na ako sa dorm, kinuha na namin magamit namin. Pero ang gusto kong mangyari that time, kausapin muna sana niya yung magulang ko. Mag-usap or kaharap ako. Kakausapin namin yung magulang ko. Hihingi kami ng second chance sa nangyari nga. Or hihingi kami ng, yun ang gusto kong mangyari. Kaso hindi niya po ginawa. Sumama yung loob ko ng time na yun. Medyo aminado po ako na may nasabi po yung magulang ko sa kanya na ikakasama din ng loob na. Pero the way po kasi siya na mag-talk sa pamilya ko, parang masakit. Sinasabi ko sa kanya, ang sakit mo magsalita. Pamilya ko yun, pamilya mo na rin yun. So, Yun nagkasira yung- na kayo, nagkasira na yung pamilya mo. Kumbaga, yung image niya sa pamilya mo hindi okay. Opo, Tapos yung pamilya mo opo. sa kanya hindi na rin okay. Opo. Kaya nga ako po, pilit ko pong inaayos. Gusto kong maayos. Kaya nga sabi ko sa kanya, uwi tayo sa amin. Sabi ko para kausapin yung magulang ko, sabi ko. Kaso hindi ko siya nakitaan na, sige punta tayo doon, kausapin natin. Hindi ko siya nakitaan ng ganun. Sumama yung loob ko sa kanya. Tapos ngayon nasa Taiwan siya, actually kanina po. Nasa ibang bansa nga siya. Actually kanina po nagtalo na naman kami. Humiling lang naman ako sa kanya na suportahan niya ako. Suportahan niya ako yung palakasin niya yung loob ko kasi nga mag-a-apply na rin ako ng ibang bansa. So, parang nakikita ko na naman sa kanya parang ayaw niya. Parang ang gusto niya na Nandito ka lang. na lang ako. Oo. Pero syempre po kasi may pamilya din ako na umaasa sa akin. Sabi ko nga sa kanya. kung Ikaw ba ikaw- breadwinner? Opo, ako na lang pong walang asawa sa amin. Kumbaga, tunay na asawa talaga po. Di ba po? Kasi kami pares kami babae. Kasi nga po sabi ko, inaasahan ako ng pamilya ko. Kung ikaw inaasahan ka ng pamilya mo, nakatuon yung mo sa pamilya mo. Sabi ko, ganun din ako. Sabi ko sa kanya. May plano naman daw po siya para sa amin. So, hindi ko naman inaano na, hindi ko naman po inaano na, hindi ko ang tawag dito. Hindi mo siya pinipilit. Opo. Yun nga po yung naano ko. Tapos, yun, sabi ko nga sa kanya, ang gusto ko lang naman mangyari, maging okay kayo ng pamilya ko. Pero hindi niya, Maging parang hindi okay. siya gumagawa ng paraan para maging okay sila ng pamilya mo. Yun nga po, nung habang nandito siya hanggang sa nung time na yun, nagkasakit si mama niya. Hindi na kami nakauwi sa amin.
ang dinahilan na lang niya na nagkasakit na si mama niya. Pero nung time na hindi pa nagkakasakit si mama niya, never ko siyang nakitaan na gustong pumunta sa pamilya ko para makipag-usap. Yan. Kaya, So, anong plano mo ngayon? Kaya ka ba tumawag din para alam mo yun, maglabas lang ng sama ng loob mo dito sa Opo. jowa mo Opo. or Yun may nga din naiisip po. ka na bang ibang alam mo yun, plano sa buhay mo? Nagbibigay ka na ba ng deadline para dito sa jowa mong ito na kapag hindi sila nagkaayos ng magulang mo by December, hihiwalayan ko na to, may ganun ka ba? O nakakaisip ka ba ulit na magloko, 'di ba? Bumalik dun sa katrabaho mo? Meron ka bang mga ganung thoughts? Wala naman po. Ang gusto, ang ano ko po talaga is manghingi ng payo kung ano pong dapat kong gawin. Kasi po, sinisisi niya sa akin lahat na ako daw yung unang nagloko, na ako daw yung is dahil sa akin stress siya. Tapos wala daw siyang peace of mind sa akin. Hindi daw ako katanggap-tanggap pero tinanggap niya daw ako. Samantalang yung ginawa niya sa akin, mas worse pa nga po yung ginawa niya sa akin. Kaso hindi ko na po, sabi ko nga sa kanya, hindi ko kailangan isumbat sa'yo kung yung ginawa mo. Uy, Alam pero mo sa alam sarili. mo, wala namang level yan eh. Pagdating sa cheating or pagdating sa pagluloko, hindi naman porke ikaw nga ito ginawa mo eh. Walang ganun. Kumbaga parehas kayong nagkamali at dapat parehas kayong magtama ng pagkakamali ninyo. Yun nga po. Actually po, hindi alam ng pamilya ko kung ano yung ginawa niya. Pero At hindi yung naman na ginawa ko- kailangang sabihin pa, 'di ba? Opo, yung ginawa ko alam ng pamilya ko kasi inopen ko naman po kung bakit ganun po yung nangyari. Alam po nila. Yun. Ayan. Ang sa akin lang po naman, yan, nangingi lang po ako ng payo kung ano mas maganda kong gawin. Kung- Alam mo ba ng programang ito ay programang pag-share lang ng top secret. Walang kasamang payo to. Kapag may payo, may bayad na. Send you Ay, cash. ganun po ba? Sige po. Ay. Ba't sige po, di ba? Kasi walang kasamang payo yung top secret na programa. Ang meron lang po dito, pag-share ng top secret, binibigyan lang namin kayo ng airtime para mag-share ng top secret. Ng sikreto ninyo. Ganun lang to. Oo, wala tong kasamang payo. Oo. Kung magpapapayo kayo, siguro sa iba. Ganun. Biro lang. Charot with Harot. Manghingi tayo ng mga payo sa ating mga kabisyon na nandito ngayon sa Facebook Live natin, sa mga kabisyon natin na nakikinig ngayon. Baka may pwede kayong maibigay na payo sa ating secret file sender. Ako may thoughts ako about it, pero I'll tell that after the commercial break. Ayan. So, Kabisyo Ali, huwag kang aalis ha. At sa mga kabisyo natin nakikinig dyan, huwag muna po kayong aalis dahil Sige po. kami po ay magbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terate, kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!